Yo, good morning, good morning. And good morning to all viewers. To all sponsor, good morning po sa inyo lahat dyan. Live muna tayo bago bumalik ng Bicol. Hello, hello. Ano sa atin mo? Ano sila mulunad? Anong biyahe? Na? Nagbabadiya? One viewer, hello po. Naligpitan na ng gamit. Hello, hello. Ay, tiniplas sa amin ng pang-flash niya sa ilong niya. Ah. Dapat kasi nilagay mo yan sa plastic. Tapos binatasan mo yung pinakang kanto. Baka duro-duro silang lagay. Yo! Power bank, bang lobat. Yo, yo, yo. One viewer, hello. Good morning. At patanghali na. Hello sa 3 viewers. May baking soda. May binili namin kahapon dun sa Bambang. 4 viewers, so live muna tayo bang walang pang-upload. Shoutout sa 4 viewers at salamat sa dalawa na nag-thumbs up. Ayan. Pintuhan muna tayo bago kami umalis. Ayun, guys, tama. I-plastic mo kaya mo. Plastic mo, butasan mo sa dulo.
para madali mong ipasok. Hello sa 4 viewers at sa tatlong nag-thumbs up. Yo, Ate Margie. Good morning, Ate Margie. Kumusta Ate Amiga Jason? Okay naman kayo, Ate Margie. Okay naman kami. At nakapa-check up na kami. At maya-maya prepare na kami ng mga gamit. Balik na naman tayo ng Bicol. Magpiprepare sa amin ng gamot niya. Yan. Ingat ka mo, permis. Oo. Salamat Ate Margie, salamat. At sa sunod na buwan na naman kami babalik. Hello sa 5 viewers. Balik na naman kami sa 10. Sa April 10. Dapat dito na kami sa Maynila. Ayan. Yo. Live muna tayo Bagya. Ano? Yan, nag-mimix. Yan yung bawas na. Yan nga. Diba ito naman ito? Ito yung binili namin kahapon sa Bambang. Ito yung ginagamit ng may mga hika. Pag nag-nebulizer. Ito yun. Yan yung panghalo niya para pangwas sa ilong niya. Kasi yun nga nakita dun sa pag-check up ngayon na yung polyps niya parang bumabalik. Kaya yung gamot ibinalik ulit. Kaya akala namin makaka-schedule na para sa opera sa kanya. Sa tenga. Yun kinancel muna. Balik muna sa gamutan ng ilong niya. Kaya medyo matagal-tagal pa. Medyo mahaba-haba pa yung gamutan. Minimix na. Kanya, ligo ka na. Para di tayo mag-hapit sa biyahe. Mabuking na lang tayo sa Urbano. Ay, nako. Ano, pagkain mo? Sa kubaw? Bili na lang tayo ng pagkain, huwag ka na magsain. Ha? Hari? Di, baon natin. Bili na lang tayo. Hello sa 3.
Di ba pangako mo noong unay wala'y iingatan sa susunod na habang buhay mahiwaga ang nadarama di malinaw wala nang makilala ng gabi akong dahan-dahan. Hello Kuya Makoy, magandang morning at patanghali na Kuya Makoy. Shout out Kuya Makoy. Hello sa 4 viewers, salamat sa pagpasok niyo. Salamat sa pag-tune in nyo. Live muna ako, wala akong pang-upload tayo. Ayan, pasakay na kami ngayon. Nagano lang muna. Ayos lang mga gamit. Tapos maya-maya punta na kami dun sa terminal para bumalik na tayo ng Bicol. Bukas, nasa Bicol na kami. Ganitong oras. Tiga lang sa biyahe. Hello, kakak Margie. Margie. Ba't ganyan ang Ate Margie yung pangalan mo, Ate Margie? Kakak. For viewers, hello. Ito yung panghugas niya. Wilkins. Ma, diba? Akala ko yung tubig, kahit yung sa ganito lang. Hindi, Wilkins talaga. Oo. Ito yun Ito yung ginagamit ngayon panghugas. Yung mix nito, ito yung Wilkins. Tapos lalagyan siya ng asin, baking soda. Tapos ito yung budesonide panghalo. Ito nga, kahapon inirekomenda kami ng doktor na doon kami bumili kasi yun nga, sa mga sabi ng doktor, sa mga may kaso ng polyps tulad niya, na talaga yung polyps hindi siya tulad nung sinus na nawawala, at yung polyps na talaga ay talagang pabalik-balik. Kaya ito, magiging maintenance na to ni Ami. Kaya sabi niya, doon kayo pumunta, parang hindi sinumusta kayo dyan ni Ami. Okay naman Kuya Makoy. Kaya sabi niya, hanapin nyo yung Bambang dito sa Maynila, Bambang Street, para doon kayo bumili ng ganito kasi napakamahal talaga nito. Dati nga yung isang piraso nito, ito yung ginagamit din ni Ami, pero yung hinahaluan nito dati nung pagka-opera ka sa kanya, yung dextrose. Ngayon hindi na dextrose kasi sabi ng doktor ay mahal yun, mahal talaga. Kasi ito nga lang noon binibili namin isang piraso nito 100 plus yung dextrose, kulang 200 din. Kaya sa halip na dextrose, ito na lang Wilkins, tapos asin.
Yun, nakamura kami dun sa ano, sa Bambang. At yung presyo nito sa Bambang, yung isang karton ay 715. Eh, Ha? 710. Tapos ginawa namin, binili na namin na dalawang box nandyan, yung isa. Ito yung isa. Dalawang box na. Tapos nagtanong yung binila namin kung may PWD. Dapat pala nagpagawa na ng PWD mo. Di pa ba pwede? Para nakaka-discount lalo sa ano, gamot. Sabi namin wala. Tapos sige kako, bili na namin yung dalawang box. Ginawa na lang itong isa nagkakahalaga na lang siya ng, kasi dalawang box. Nagkakahalaga na lang to ng 500. Yung 500 plus 10 ata yun. 510. Kaya yung dapat yung dalawa ay nagkakahalaga to ng 1.4. Nangyayari na lang ay nasa 1 to 25, 1 to 25 yung dalawa. Kaya naka minus na kami. Pero kung alimbawa binili namin to sa mga ibang butika, hindi namin siya binili sa Bambang. Ito dati, kasi bumili na ako dun sa Bicol nito, ng isang box ay nagkakahalaga to ng 1,000 plus. Isang box na to. Pero ito yung ginagamit ng mga ano, nagni-nebulizer. Budesonide. Ito yung ginagamit ng may mga hika na nagni-nebulizer. Ito yung gamot ni Mrs. At ito yung pinabili sa amin na brands. Pero pwede naman sa ano, kahit anong brands, basta budesonide yung ano. Kasi mura. Kasi yung iba, sabi, tinanong muna kami kung kaya naming bilhin. Kasi ito raw talaga yung talagang nagpapatunaw ng polyps, kasi chinik up nakita na yung polyps niya ay inalimbawa niya na ano, grade 1 na. Kumbaga, nagsisimula na naman na tumubo. Kaya yun ang sabi, huwag makaligtaan, dapat maintenance talaga. Palagi itong ginagamit niya kasi hindi na maintenance ng losartan. oo. Na maintenance Ito maintenance, halimbawa kahit naoperahan na siya, kahit tapos na, ito na yung gagamitin. Kaya kailangan natin makadiskarte lagi. Pero yung mga ano, nagme-maintenance din, madaming gamot doon. Kaya ano, sa Bambang. Kaya sa ano, sa mga halimbawa yung mga nagme-maintenance ng gamot, kung halimbawa dito kayo sa Maynila, ma-advise ko lang, pwede nyong bisitahin din kayo, bumili sa Bambang. Kasi napakamura talaga. Madaming store doon na Ta- pwedeng pagpili. Dati mayroon na rin sa akin nagsabi na nung bumibili pa kami ng mga mahal na gamot niya, yung Dextor, saka ito nga, itry nyo dun sa Bambang kasi mura doon, kasi dun daw yung mga bagsakan talaga. Grabe, napakaraming ano, gamot at mura talaga. Parang Jason, shout out, sabay-sabay kayo nag-live. Oh, sabay-sabay. Sabi ni Kuya Billy. No, sabay-sabay sila. Bro Billy, mega mag-live chat, sabi ni Kuya Makoy. Brother Mac, shout out. Sino po yung naka-live? Okay lang. At mamaya mag-out na rin ako kasi mamaya sakay na kami. Pumunta naman yung terminal. Kaya napakamura. Pero ito, itatry namin pag uwi namin sa Bicol na makahingi kami. Kasi dati nabigyan kami. Binigyan din kami nun sa ano, dun sa main hospital dun sa amin ng ilan yung binigay sa atin. Isang box din yung binigay sa amin. Kaya pag uwi namin dun, kahit mayroon pa, tatry namin na lumapit na alam, mabigyan tayo. Di yung ibibili natin nito, di na magagastos kung mabigyan kung sakali. Ayun, sabing diskarte lang. Lapitan yung pwedeng lapitan. Para kung gustang ibibilan nito, pambudget na namin. Kaya yun po. Maraming salamat sa panonood nyo ng mga upload ko. Kasi sabihin natin na yan na yung trabaho ko. Dahil diyan
sa pinapanood nyo yung mga upload ko, mayroon akong pambili ng maintenance na gamot ni Ami. Kahit yan lang po, malaking tulong na po yun sa panonood nyo sa mga bawat upload ko. Lalo pag di kayo nag-skip ng patalastas, malaking tulong na po yun na kumbaga para sa sunod-sunod na ano, mayroon akong pang tustos. Beans at Badit, at siguro si Beans tapos na. Ngayon di pa Bro Mac. Di ba Bro Mac, sabi ni Kuya Billy Koy Lawag. Hello po Kuya Robin. Long time no see po Kuya Robin. Ay, Kuya Ruben. Hello. Po. Si Ate Margie nakaabot na sa Bukana. Oh? Nakaabot na ba ng Bukana si Ate Margie? Shoutout Kuya Robin. Mag-love share po. Hello Kuya Romel. Ate Margie, hello. Sabi ni Kuya Billy Koy. Long time no si Kuya Robin. At belated happy birthday po, Kuya. Ma, batiin mo si Happy birthday, Kuya Ruben. belated Pasensya happy na birthday. Po. Ngayon lang po kami nakapag-update. Kumusta na si Ami? Sabi ni Kuya Robin. Okay na okay po. Goods na goods. Ayun po Kuya Robin, okay naman si Mrs. At nag-check up kami kahapon. At kala namin, kala namin, ano na yung, kung kailan yung opera sa tenga niya. Yun pala, pag check up, na-cancel. Bumalik nga yung polyps niya, may tumutubo ulit. Pero ano, yung sabi nga nung doctor is wag masyadong mag-alala kasi Matutunaw pa. kayang-kaya. Kayang-kaya nitong gamot na to. Kayang-kayang tunawin ng gamot. Kaya yun, hindi rin kami masyadong mag-aalala kasi yung mga nangyayari Salamat kasi daw, sabi ni is, Kuya Robin. yung mga nangyayari kasi is may may reason din. Si Robin, Bro Romel. Shout out, sabi ni Kuya Billy Koy. Bro Maki, hello, sabi ni Kuya Romel. Bro Billy, mag-love chat, sabi ni Kuya Romel. Salamat, sabi ni Kuya Robin. Hello po si Robin, sabi ni Kuya Makoy. Yan. Ayun. At sabi na huwag tayong ma-stress. At dapat laging diretso lang yung utak. Huwag isipin masyado yung problema. Think positive. Kasi pag dinamdam mo palagi yung problema, hindi ka makakapag-isip ng yung diretsong kaisipan. Go lang ng go at matatapos din to. At siyempre, salamat sa suporta nyo. At nandyan kayo. At lalo-lalo na yung mga nanonood at sumusuporta at sa mga nagpapaabot ng mga anonymous na sponsor. Salamat. Hello. Romel. Hi daw, sabi ni Kuya Ruben. Yan si Ate Margie. Hello Ate Margie. Salamat sa 7 viewers. Manos na. Ay, Pwede ka naman, 11:54. Para pagkatapos mo ako naman. Para di tayo sa biyahe natin. Yo. Billy Koy, hi, sabi ni Kuya Robin. Hello to all, Team Hamog. Kakak. Lapit ng password Wala akong nakikita, sabi ni Kuya Romel. Makoy, hello, sabi ni Kuya Ruben. Kahapon hinahanap po kayo nila ni Ate Ching Naka-tune in si Ate Ching kahapon, nakalib ako dun sa PJH. Hello kakak. Asan kayo ngayon paring Jason? Nandito po kami Kuya Robin yan sa Santa Misa. At pabalik na po kami ng Bicol ulit. Mamaya mag-ayos na kami ng magamit. At papunta na kami dun sa terminal. Pabalik na naman kami. Tapos balik kami dito sa Agis. Dapat sa Pitcha Agis ng April 10 dapat nasa PGH na kami. Siguro mga 8 sakay na kami pabalik dito sa Maynila. Balik muna kami doon para
Siyempre makapag-vlog. Kasi dito, maghapon lang dito sa loob. Kuya Ruben, tawa si Ate Margie. Belated happy birthday po Sir Ruben, sabi ni Kuya Makoy. Tama pa rin Jason, wag problemahin ang yun nga, Kuya Billy. Salamat Kuya Billy. Yan lagi naman sa isip ko. Na kumbaga nasasanay na. Sabi nga ni mama ni Kuya Noli, si Nanay Shoni, nung nakita ko, ba't tumataba ka? Sabi ko, hiyang ka ako sa problema. Hindi ko masyado yun kasi pag dinamdam natin yung problema na yan, baka maapektuhan tayo. Kumbaga, lagi kong isip ay lang araw-araw, huwag tayong titigil. Huwag tayong umupo, tumunganga. Kasi may mga ginagastusan. Tumatawa mag-isa si kakak. Tawa si Kuya Billy ko, si Kuya Romil. Magkano pamasahe pa uwi pa rin Jason? Nung papunta po kami dito Kuya Ruben, nung pagbiyahe namin nung isang araw, yung pamasahe 1,000 na. Dati nung pabalik-balik namin nasa 950. Air condition na po. Aircon na yun, 950. Gulat ako nung papunta kami dito, nag-1,000. Sabi ko, malayo pa naman yung mahal na araw. 1,000 na kaagad. At di pa namin alam yung pabalik. Kung magkano. Hello sa 10 viewers. Bro Bon, comment ka naman, sabi ni Kuya Romel. Baka tulog na yun Kuya Ruben. Kasi ano na po. Di sabi ni Kuya Romel. Si Kuya Born. Tulog na yun si Kuya Bernie. Hello Kuya Born, shout out Kuya Born. Hinahanapan nila Kuya Romel. Ate Ching, pasok Ate Ching kung nandyan ka Ate Ching. Mama Maria J. Mama Reggie, hello. Si Kuya Jaime. Wala si Kuya Benji. Sa lahat. Walang magbibigay ng ano. Kuya Romel, live ako mamaya, sabi ni Ate Margie. Kuya Robin, 1K per person, sabi ni Kuya Robin. Gising yan si Bro Born, Ate Ami. Opo, nung pagpunta namin dito, Kuya Robin, 1K. Dati 950. Magkano kasi Ganyan kasi pag mag-Holy Week, patas na patas. lalong tumataas siya. Busy ako kakak. Hello Kuya Rini. Lalo na yan sa sa pagbalik namin sa Agis, dapat 8 sakay na kami. Kaya siguro pag uwi namin magpapareserve na kami niyan. Habang mura-mura pa kasi kung alimbawa magpa-reserve na kami ngayon sa pagbalik. Kung ano yung ano. wala tayong mauupuan. Kaya nga, tapos medyo mura yan Medyo mura-mura yan pag mag kaagad. Reservation. Kasi mahirap sumakan yan sa 8. Kasi yung mga nagbakasyon, mga balikan ng Maynila. Bro Rini, Miguel sabi ni Kuya Makoy. Bro Rini, sabi ni Kuya Romel. Bro Romel, napuyat siguro sa sapa si Brother Carlos, sabi ni Kuya Billy Ilawag. Hindi ko nakita. Sabi ni Kuya Romel. Brother Carlo. Si Carlo, si Kuya Bernie. Oh, Carlo Chavez. Di ba siya si Carlo Chavez? Si Kuya Born. Kumusta ang Manila natin? Ate Bidang, hello Ate Bidang. Ate Bida. Okay naman Ate Bidang, happy birthday sa anak mo Ate Bidang. Baka nga Bro Billy. Kakak. Ate Marcy, yung pangalan mo ngayon, kakak, parang nasa itaas nasa yung pampawid. Parang naghanap ng may sakit. Nandyan sa Gini Ami pumasahin nyo. Pare. Thank you po, Kuya Ruben. Thank you po. Salamat po, Kuya Ruben, ng marami. Thank you. Ruben. Bro, rini shout out. Thank you, Kuya Jason. Sabi ni Ate Bidang. Beli ko lawag. Tawa. Kuya Romel, kakak. Para Ate Bidang na nasa impapawid kakak.
Pag alauna, yun yung narinig sa ano, sa langit eh. Pag alauna ng madaling araw. Yung kakak. Tawa tuloy sila. Nakatune in ako dun kahapon dun sa ano, sa live ni Ate Margie. So, pag nag-tune in ako, di ako nagko-comment. Silent viewers ako dun. Sabi ni Kuya Danny, pag nagkikita raw yung Team Hamog, matik na yung password. Kakak bidang. Paki-check na lang parang yun. Salamat po. Ma, check mo daw ma. May no? Kung sino yung nag-birthday, sa pa yung nagbigay. Sabi ni Kuya Robin. Ruben. Salamat po Kuya Robin. Dapat ikaw yung regaluhan namin. Kasi ikaw yung nag-birthday, tapos ikaw pa yung naggastos. Nag-iipon tayo ng ano. Kuya Maki, kakak. Sabi ni Ate Margie. At sinicheck po Kuya Robin. Mag-iipon akong panggaing kay Kuya Ruben. Uwi mo Kuya Ruben. Laing. Ate Bidang, kakak. Kuya Robin, hi. Sabay tawa si Kuya Robin. Dito na po Kuya Ruben. Thank you so much po. Nakita ko na po. Salamat po Kuya Robin. Thank you po, maraming salamat. God bless po Kuya Robin. So much po. Maraming salamat at malaking ano na to. Pamasahe namin. Ate yung kakak sa salitang Malaysia. Pare. Ate yun pala yung kakak sa salitang Malaysia. Bro Bon, galing mo. Sabi ni Kuya Rini. No problem. Yun po. Sabi ni Kuya Ruben. Bro Rowel, kakak. Shoutout sa Team Hamog. Shoutout kila Kuya Benji. Kuya Benji kaya. Kumusta kaya si Kuya Benji? Kuya Rowel Juliano, shoutout po. Maaga pa kila Kuya Benji eh. Oo. Kumusta kayong mga ano na? Kumusta yung mga kababayan na natin na naapektuhan ng gera? Sana okay kayong lahat. Ayan. Parang manok ni Nainay na naglalandi, sabi ni Kuya Billy ko. May love shoutout Bro Rowel, sabi ni Kuya Makoy. Oo nga, Bro Billy. Hello sa 11 viewers. Kuya Rowel, kakak. Para yung manok na ano talaga, yung biglang lumipad na yung nabulabog sa itlogan. Yung ganyang tunog, yan yung tunog ng bagong itlog. Yan nga, Na inahin. Pag nakita ko to si Ate Margie na ano, nagtitinda ng gulay sa gilid ng kalsada. Dati yung ano ko nito, yung ang tawag nito. Pag nakikita ko sila, sinasabi ko, amuay! Ngayon, kakak. Yun ang pambati. Dati pag nakita ko sila nagtitinda, Kuya Bong, binabati ko sila pag dinadaanan ko nakamotor. Sinisigawan ko yan ng amuay. Ngayon, Ate Margie, pag nakita ko sa kalsada, lalo si Kuya Bong, Ate Margie, kakak. Hindi na amuay. Oo nga bro, Billy, sabi ni Kuya Romel. Kuya Rowel, kakak. Kuya Rini, mga brother, call sign natin. Wak. Mas malupit yun ah. Matamlay si Ate Ami, kakak. Matamlay ka daw. Ate Bidang, tawa Ate Bidang. Ate Margie, kakauwi mo lang galing Bukana. Nasa Bukana pala si Kuya Billy ko. Opo Kuya Robin, iniwan mo ako dun. Bro Billy, salamat pagpasok kay Pula. Nawala nit. Kaya lit. Pag nakita mo si Kuya Bong, paring Jason, matik na yung kakak. Opo, hindi na nga yung pagbati ko sa kanila na dati pag nakita ko talaga sila.
Kahit mabilis ako nakamotor, sinisigawan ko yun, amo ay! Sasabi din sila ng, amo talaga! Ngayon, pag nakita ko yan, kakak, kakak, kakak! Titinginan niya yung mga tao. Kasi di nila alam. Akala nila lalandingan mo. Oo. Maring Bidang, miss you, sabi ni Kuya Ruben. Tawa si Ate Bidang. Pati to si Ate Bidang. Pag nakita ko to naglalakad dun sa pathway, sigawan ko talaga to ng kakak-kakak. Okay lang yun, brother. Basta ikaw, sabi ni Kuya Billy. Ma, ayos na ma. 12 na oh. Para ako naman sunod maligo. Pero di tayo maghabol. Lagi tayo naghahabol ng biyahe. Para makasakay tayo sa bandang gitna kasi pag nasa ulihan, pag naihidlip ako pag nasa ulihan kami nakasakay, akala ko patumba na yung bus eh. Pambihirang password dyan. Kakak, sabi ni Kuya Ramil. Wak wak kakak brother Team Hamog, sabi ni Kuya Rini. Paring Rubin, hello, musta po, sabi ni Ate Bidang. Rini, hi, sabi ni Kuya Ruben. Tulad nung pagbiyahe namin papunta rito, pagbiyahe namin, nasa ulihan sana kami. Kaso yung problema, yung sandalan, sira. Pag sinandalan ko, maihiga na ako. Eh may mga reservation dun sa bandang gitna. Nagreklamo ko dun sa dun sa conductor na ba't ganito ko ako yung higaan, ay yung sandalan. Yun, napaganda tuloy yung pisto namin. Pinunta kami dun sa gitna. Yan. Ingat kayo Kuya Jason at sa biyahe, sabi ni Ate Bidang. Salamat Ate Bidang. At si Robin, hello, sabi ni Kuya Rini. Ate Ching, Ate Ching, kakakakaksan ka na. Busy pa. Pati si Ate Ching, kakakakak na. Alam yan ni Ate Cheng, tsaka ni Maria J. Nag-ano lang yan sila. Nagmamasid. Nagmamasid ba? Asan na kaya si Kuya Born? Kakakakak. Kuya Born! Kakakakak. Para kayong ano. Pag nakalive pala natin gabi na tapos, siyempre tahimik na yan. Tapos babasahin, sabi siguro ng katabing bay, ba't kakakakak na ng mga katabi natin na bahay? Ano kaya ginagawa nito? Siyempre magla-live gabi. Natatakot yan. Sasabihin, babasahin, yo, kakakakakak. Ate bilang kakakakaksan ka na. Ate Ching, maganda yung meaning ng kakakakak. Huwag kang magalit. Sabi ni Kuya Romel. Hello sa 12 viewers at sa 8 na nag-thumbs up. Ate Ching, nandyan sila Ate Ching. Pasok ka Ate Ching. Tawa si Kuya Billy at si Kuya Romel. Siyempre, tulad natin Maggie, minsan naabot siya ng madaling araw. Nagsasabi at Maggie, hello sa inyo Team Mamog. Kaya pala hindi ka na nag-comment sa kabila, Idol Romel. Nandito ka pala, sabi ni Kel I. Hello po, Kuya Rico. Salamat Kuya Rico sa pag-tune in. Aldo Rico, kakakakak. Yun, Kuya Rico, hello, kakakakak. Ate Bidang, kakakakak. Kuya Romel, kakakakak. Kuya Makoy, kakakakak. Bro Rico, kakakakak. Hello sa lahat. Shoutout kila Kuya Benji, kakakakak. Mamaya may live si Ate Margie. Wak wak, hindi kakakakak. Yeah. Hello sa 15 viewers. Shoutout paring Jason. Shoutout po Kuya Killjoy, Kuya Rico, kakakakak. Ay, Kill ay. Kakakakak. 16 viewers, hello.
Yan, nagpiprepare na si Ami. Liguan time na. Init sa tubig. Ba't hindi malamig? Hindi, ibang kapatid. Dapat yun. Yo! At salamat talaga Kuya Robin. Thank you po. Thank you, Kuya Robert. Thank you talaga. Maraming salamat at malaking tulong yun. Thank you, happy birthday mo. Thank you sa pang-birthday. Yung nag-birthday yun pa yung nagbigay pamasahe. At salamat talaga. God bless. At ingat po kayo dyan. Ingat kayo. Sana di kayo madamay yung kung saan ka mang bansa ngayon. Sana huwag kayo madamay sa ano. Kasi nakakatakot yung ano ngayon. Yung gera. Hindi ko nga makontak si ano. Ba't di ko makontak talaga si Dintik? Di ba si Dintik? Kilala nyo naman si Dintik. Yung kaibigan ko. Nasa Dubai yun eh. Kaso palipat-lipat yun ng bansa. Kagabi kinukontak ko, di ko siya makontak eh, para makumusta rin sana. Para sa wasabag ko. Yung, Timbag ko itong ulan. ito, hindi ko makontak si Dintik. Kumusta na kaya ang kalagayan niya doon? Sila Kuya Benji. Kumusta kaya sila Kuya Benji? At lalong umiinit yung yung labanan nila. Ay. Nakalimutan ko kagabi sana tinawag ko si Ate Ching ng kakak sa premiere mo ba rin, sir? Costa Rico kakak. Hi. Kuya Ataya, Kuya Rico. Sabi ni Ate Margie. Pero sa sinasabi na yung pinuno dun sa Iran, parang di ako naniniwala na sabi nga namatay na. Kasi tulad yan nung baka pinalabas lang nila na patay na para maging kampante sila eh. Kuya, kayo din dyan sa Pinas, ingat kayo. Dahil tinatarget nila US bis. Yun nga po. Yun nga kasi pwedeng bulabugin ng ng Iran dito sa Pinas para kumbaga yung US kumbaga mataranta kung sino yung poprotektahan. Yari pag bulabugin talaga yung Pilipinas, wala naman tayong panlaban diyan, kundi lang yung US lang talaga yung gaganti. Yung magiging natin kakampi. Wala naman tayong panlaban sa yung mga missile eh. Yan, salamat po Kuya Robin. Ate Margie, kakak joke sabi ni Kuya Rin. Paring Jason, ingat kayo sa biyahe, sana gabayan kayo ni God. Thanks, sabi ni Kuya Makoy. So salamat po Kuya Makoy. Kel I, Bro Makoy, Bro Billy, Bro Rini, Kuya Robin, hi daw. Yan. Opo. Kaya nga kaya ang mangyari yung kawawa dito sa Maynila. Kasi sana wag naman. Sana wag kasi kawawa talaga. Ang panlaban dyan natin yung mga wakwak. Yun nga. Yung mga wakwak. Ayun nga yung sabi ko kanina na parang di ako kumbinsido na yun nga nasabing namatay na yung leader nila. Kasi tulad nga nung dati, anong taon ba yun si Saddam Hussein? O dati si Saddam Hussein, ilang beses na yun na pinagbalita na patay na. Pero yung pala tinago lang, buhay pa rin si Saddam Hussein. Ilang beses yun namatay kaya. Hello Kuya Benji. Ro Makoy, hello, sabi ni Kuya Rini. Brother Kill I, shout out, sabi ni Delicoy, kay Delicoy. Hello Kuya Benji, kakakakak. Bro Romel, bro yan. Benji kakakakak, Delicoy. Tawa. Hello Kuya Benji, kamusta po Kuya Benji? Kamusta yung nyo?
Diyan sa bansa mo. Sana okay kayo Kuya Benji. Kuya Romel, tapos na live ni Badit na hindi nagbasa. Baka busy sa tindahan. Bro Rini, buti naman pinansin mo ko kanina po. Kita pinansin. Yan. Bro Benji, hay sabi ni Kuya Ruben. Kumusta po Kuya Benji dyan sa ano? Dyan sa area nyo. Yung ano nga, yung kaibigan ni Bayaw na OFW din dun sa... Anong bansa yun mo siya? Buka mo! Me? Takilan nyo! Ha? Okay. Si ano to? Ano ba no? Ano? Kung ano ba no? Kita yun? Dubai. Yung kilala nga ni ano, kaibigan ni Bayaw na nasa Dubai. Sabi ko kay... Ha? Sabi ko kay Bayaw, pa-videoin mo ako dun sa ano. Kasi may mga videong sinisin kay Bayaw kagabi. Grabe yung mga racket talaga. Kitang-kita niya dun ano. Tapos palipat-lipat na sila ng ano, mga bahay. Dito okay pa naman, sabi ni Kuya Benji. Bro Benji, may gabag sabi ni Kuya Makoy. Pati sa akin may kasalanan yan si kakak. Billy Lawag, Sir Benji, shout out, sabi ni Kuya Billy Lawag. Kakak, sabi ni Kuya Benji. Pero Bin, may nagmura ha. Sabi ni Kuya Robin. Bro Romel, sorry, natatawa kasi sa mga... Hello sa lahat. Okay bro, Rini. Kakak Benji, sabi ni Kuya Ruel Molina. Hello po Kuya Ruel Molina. Salamat po sa pag-tune in. Long time no see po, Kuya Ruel Molina. Shout out po. At kamusta po kayo? Sana okay lang kayo dyan. Kakak Romel. Bro Ruel, kakak. Bro Ruel, musta dyan? Sabi ni Kuya Benji. Bro Benji, sabi ni Kuya Rini. Kuya Ruel, kamusta po kayo dyan? Anong balita? Sana okay lang din po kayo. At stay safe. Okay lang dito. Prince Jason, sabi ni Kuya Ruel Molina. Salamat naman. Yan. Malayo siguro sa inyo. Si Kuya Benji, okay din pala si Kuya Benji. Ang gusto kong makontak din talaga yung kaibigan ko, si Bintik. So, kamusta na? Bro Ruel, hello, sabi ni Kuya Makoy. Hello sa Putin. 12:19 na. Hello. Naglo-loading na yung cellphone mo Okay lang bro Benji, dyan sa'yo okay lang ba? Sabi ni Kuya Ruel Molina. Okay naman daw po Kuya Ruel si Kuya Benji. Bro Makoy, hi, sabi ni Kuya Ruel Molina. At yun nga, may nadamay na nga na Pinay. Sana wala nang madagdag pa. Kasi kawawa naman sila na ano. Kawawa naman yung mga pamilya na yung mga kababayan natin. Yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. Tapos nadadamay sa gera na wala namang kamalay-malay. Okay lang din, cancel mga flight, sabi ni Kuya Benji. Mga brother, exit muna ako, kakain lang, sabi ni Kuya Billy Goy. Salamat po Kuya Billy. At
Kain muna po kayo. Salamat po sa pag-tune in kasi tanghali na. Kami sa sa Cubao. Bibili ng pagkain. Kuya Benji. Really hi, sabi ni Kuya Benji. Kakakakak yo, sabi ni Kuya Ruel. Hello po Kuya Ruel. Shout out po kakakakak. Yan. Okay, bro Billy, sabi ni Kuya Makoy. Kakakakambal, sabi ni Kuya Romel. 16 viewers, hello po. Nagalagalab sa harap po sa inyo lahat. Kuya Rini, dalawang pamangkin din, paring Jason sa ligtas na sila. Yan po, sana ingat po sila. Sana, Kuya Rini, tuntakin nyo ng tuntakin para makamusta rin. Ang mahirap nito sa ganitong sitwasyon din sa ganyan na gera na yan, yung mga kababayan natin na mga na TNT, yun ang kawawa talaga sila doon. Kasi paano silang makauwi? Paano kaya yun mangyayari sa kanila? Na ganyan na TNT na sila. Paano kaya sila di rin sila makaano sa mga embassy nila? Kasi TNT sila. Idol, nawala si ate sabi ni Kuya Rico. Kaya bro Benji, baka makancel pa. Ticket ko pa uwi, sabi ni Kuya Ruel Molina. Oo nga dol. Bro Ruel, kakakakakambal bro Rico, sabi ni Kuya Ruel. Daudan. Yun nga yung dun. Paano kaya yun sa mga OFW natin na na mga TNT na doon. Domestic lang may flight, sabi ni Kuya Benji. Siyempre yung mga alimbawa lalong lumala yung gera, tapos kailangan ilikas yung mga kababayan natin dun, mga kaparehas nyo na mga nasa nadadamay sa gera. Yun nga yung tanong dun, paano yung mga TNT doon. Kakak bro Ruel, baka sagot ng company. Dapat hawak nila lagi mga passport nila. Mahirap na kasi lalot gera na yan. Sana before March 15, okay na March 15 kasi flight ko. Uuwi pala si Kuya Ruel. March 15, malapit na. March 15. Diyan pa, ha. Silent lang, sabi ni Karen. Kuya Ruben, nasa Burias ka kanina, sabi ni Kuya Ruel. Kakakakabrumaki. Umiyak yun, idol, sabi ni Kuya Rico. Sino po yung umiyak? Kuya Rico. Supportin natin. Kuya Roel, Kuya Romel. Tawa si Kuya Romel. Inabutan pa ng gera. Yun nga, kansilado yung mga kansilado yung flight ngayon, Kuya Romel. Kansilado yung flight. Hello sa 15 viewers, hello. Bigyan love shoutout. Salamat po sa pag-tune in nyo. Team Hamog. Shoutout kila Kuya Danny and Ate Ampi Ostaniano. Ostaniano family, shoutout. At sana okay lang din po kayo sa nyo, sa area nyo. Ayan. Inabutan lang ng gero. Kuya rin, pinaiyak nila si Ate. Pinaiyak na naman si Ate Margie. Sino yung sala rin? Siguro si Kuya Benji na naman. Kuya Romil. Kuya rin baka si Kuya Benji na naman. Mega love sarap, bro Ruel, sabi ni Kuya Rico. Pag nagpaiyak si Kuya Benji. Palagay ko si Kuya Benji. Yan yung talagang sala rin sa mga ganyan Kuya Benji, agad ang isip. Tingnan natin kung yung comment nila. Na yan, pangalawang iyak na yan. Sino naman kayong salan? Ate Margie, sino ba Ate Margie? Nagpayak si Ate Margie.
Comment ka Ate Margie. Lambing lang yan sa'yo, Ate Margie. Hmm. Kuya Benji, bro, uuwi nga din yung tumama sa lottery ng Saudi, dalawa Singapore. Walang flight. Oh. Kel ay, hi, sabi ni Kuya Romel. Lahat sila pinaiyak si Ate May, lahat pala sila. Ganyan talaga si idol. Minsan hindi namamansin. Pero kaya rin, sino po yung nagpasimuno? Kasi pag sinimulan niyan ni Kuya Benji, lahat na yan, lahat na yan sasabayan na. Pero baka yung sala rin Kuya Benji. Ate Margie, wow ha, nasa Bukana ka rin pala, sabi ni Kuya Rowel. Kuya Rico, tawag Kuya Rico. Hello sa 13 viewers. Bilis na ba? At maya maya, maligo na rin ako sa amin na yung mag-ano dito. Para di kami maghabol sa biyahe. Para maabutan namin yung 1:30 na biyahe. Hindi na kaya. Ha? Abot yun ma. Present, sabi ni Kuya Romel. Hindi ako si Romel daw. Si Kuya Romel daw, sabi ni Kuya Benji. Sino ba talaga Kuya Romel? Alam mo na kung sino, sabi ni Kuya. Yun nga. Sa pagsabi mo pa, niyo pa lang na tinaiyak sa ating Margie, alam ko na si Kuya Benji yun. Tapos sinabayan na lang nila. Wala ka Kuya Benji. Kuya Benji. Kuya Benji na naman yala. Kuya Oh. Benji, kumusta ang buhay-buhay? Magkakak ka. Pag binatin mo sila, automatic kami, magkakakak ka. Baka hindi ko kaya magkakak kasi may singaw ako eh. Kaya nga, automatic Sakit kami. ng singaw ko. Kapag binatin mo sila, automatic na yun, magkakakak ka. Gawan nyo ng step yan. Maganda yung gawan ng step. Hindi lang yung basta babanggitin mo na, hello Kuya Benji, kailangan may kakak yun. Ganun talaga may tawanan, may iyakan, parang Jason. Kaya yun nga po Kuya Romil. Pero ano yun Ate Sorry. Margie, ano lang yun, lambing yan lang yan. Doon ako lagi silent ako, sabi ni Kuya Romil. Lambing lang yan sa'yo Ate Margie. Ganun talaga, huwag tayong pakaseryoso sa buhay. Lambing, Hello sa 16 viewers. lambing na ano, mapanakit. Ayan, at nagliligpit na kami sa iyo Bicol. Ay, sa wakas, makikita ko na rin ulit yung Bicol. Ilang taon na kami din nakakauwi. Kamusta na kaya yung mga nasa Pinas dyan? Shoutout sa mga sa Pinas. Yo, 16 viewers, hello. At makakauwi din kami dyan sa Pinas. Ginawang aswang kasi kakakakak daw aswang. Yun nga Kuya Benji, yung kakakakak talaga. Doon sa amin sa Bicol, pag inano yung kakakakak. Parang aswang nga. Wala Kuya Jason, sabi ni Ate Margie. Ah, shoutout Ate Margie, kakakakak. Kuya Romel, tawa si Kuya Romel, kakakakak. Kuya Romel, kakakakak. Kain po tayo, magluluto na naman ako. Ano ulam mo? Ano ulam mo Ate Margie? Malapit na piyesta sa inyo Ate Margie. Ay, malapit na yung piyesta. Pagkipiesta kami, naimbita Sa kami, ano, 19. Tatay Miguel. Dalawa na yung nangimbita sa amin. Si Tatay Mingil nangimbita sa akin. Ate Kata, Si Ate Catherine. Oh, shout out kila Ate Catherine. At, Ate Josie. yun, at si kapatid niya. May dalawa na kaming sigurado. Pag nangimbita pa si Ate Margie, 3 na. Alam ko kung sino ang paiyak sa ilinta ko. Sniper lang ako, sabi ni Kuya Rin. Kuya Roel, Kuya Benji, kakak. Nagluluto pala yung aswang. Sabi ni Kuya Benji. Tawa na si Kuya Romel. Ate Margie, kamusta sa Bukana? Tama ka na Kuya Benji. Sabi ni Kuya Benji, nagluluto pala yung aswang. Paawat ka na Kuya Benji. Ate Margie, kamusta sa Bukana? Sabi ni Kuya Roel. Okay lang muna dito. Maliligo na ako. Maligo muna po ako. May ka namang, ito muna yung magkakakakak dito. Yan si amin muna yung magkakakakak. Naliligo na kasi, ano na,
12, 12:30 na. Layo eh. Ayun, di na yun abot tayo. Abot yan ba? Tiwala ka lang kasi. Pwede naman kahit 5 para maaga, Umaga. Hindi, abulin natin yun. Pagkalibo po, ulit din. Kasi may mga labahan doon na ako. Para makapaglaba ako kung dati. So ano mo na? Ami. Kuya rin eh. Iganto ko nga ng konti kasi ano. Yan. Yan, si Ami muna magkakakakak dyan. Kakakaka. Ang sakit pa naman ang singaw ko. Bisan nyo, ano? Ito bisan ko? Short. Short. Nagkakakakakak. Ito. Yung pusa. Ang handa ko. Dalo nito. Kaya ako mag-short na. Kasi yung short ko. Hello sa 14, umalis agad yung isa. Ate Ami, kakakakak sabi ni Kuya Romel yung mahiyo. Ay, akala ko si Kuya Romel. Ay, si Kuya Romel pala. Sino uuwi? Si Kuya Romel? Uuwi ka, Kuya Romel? Please, yan si Kuya, ano? Kasi niyayaya ni Kuya Born yan si Kuya Romel eh. Ito, si Kuya, ano? Si... Ay, si Kuya Di- Rock. Sino ba? Kuya Romel Molina. Ah, si Kuya Romel ba? Ay, Ruel. Nawala si Kakak. Yung short ko, ma. Mag-short. Ay, grabe ba? Kakak Margie asan ka na ni Kuya Maki. Ma, ano ba ito? Ano ba niya? Sabi yan ah. Ha? Sabi yan. Sarap na. Ate, sa ito bulsa. Ate Marjo. Ayan pa, sige, punta kayo Ate Ami, kakak. Doon tayo magkakakakan. Gila. Nag-imbita kasi yun sila sila Ate Bye. Catherine. May video okay pa naman yan sa Ate Marjo lagi pag ano. Pag pista. Iano ko sa microphone. Kakak. Yun yung kape. Gumanda na ulit na pinalinisan ko kahapon. Pumuti, bumalik yung kulay niya. Na pinalinisan ko kahapon. Andyan pala si kakak, sabi ni Kuya Romel. Kuya Benji, maaga pa dito, sabi ni Kuya Benji. Ate Margie, wak, sabi ni Kuya Rin. Kuya Romel, kakak. Tawa si Kuya Billy. Romel, ate kakak kakatay dyan ng baka. Huwak, sabi ni Kuya Benji. Tawa si Kuya Romel. Ate Margie, kakak, bro Billy, dyan ka pa pala, sabi ni Kuya Rin. Shoutout po sa inyo lahat sa ating viewers at sa ating hamog. Shoutout sa inyo lahat dyan. Wala nang hamog. Kakak lang. Team kakak. Wala nang hamog. Team kakak. Pero tadi. Dala natin to. Kuha niya. Iwan. Ha? Shoutout sa team kakak. Bro, Billy dyan ka pa pala. Naghahangman tong ano mo. Cellphone mo. Yo. Ate Margie, hello sabi ni Kuya Rini Castillo. Kakak. Ba dito ka muna ma? Saglitin ko lang yung ligo. Sakto no?
alauna, alis tayo dito, biyahe tayo pupunta ron. Yung 1:30, di naman yan na, ano na 1:30. Alas 2 yan. Alam sa 50 yan. Ano ba yung dapat? Ay, putik. Ay, sorry. Nagbaon ako ng ano, tinapay. Ma'am, Tsaka, ma'am. ang mahiwagang kape. Dapat wag makalimutan. Ang labahin. Ma'am. Ma'am. Bro Billy. Diyan ka pa pala. Ate Margie, hello, sabi ni Kuya Rene. Kumain lang brother, tuloy ang kakak. Kuya Billy. Kumain lang brother, tuloy ang kakak. Kuya Roy, tsaka Kuya Kabalen, kakak-kakak. Kasama kay Kuya Bern pa uwi. Ay, may kasama na pala si Kuya Bern pa uwi ah. Sa Rastanora ba yun? Refinery ng oil, pinasabog bro, Rowel. Dati nag-work ako doon. Sa Jubail na Damam. Grabe. Hanggang Manila lang si Bro Bern, hindi na punta ng Bicol. Ate, kakak. Sa Shinaya Refinery, sabi ni Kuya Benji. Ingat po kayo palagi, Kuya Benji. Hindi na kami naglaba dito. Hindi na lang. Dalhin ang mga bagay. Ayan. Punta yan dito, Kuya Nel. Kakak. Ingat lang, Sir Benji. Hindi na daw. Kakak. Sabi ni Kuya Ronel at Margie. At yun, nataon talaga na yung 11, Kuya Bern, nandito kami. Kailangan namin mag-follow up check up, Kuya Bern. Hello sa 17. Kumakain kayo ng dugong, kakak. Tawa si Kuya Rico. Thanks, Billy. Mauli na kamote sa Bicol, Mamian. Opo, Kuya Roque, uwi na po kami. Uuwi na po kami kasi 1 month pa naman po yung gamutan. Tapos, yun nga, dahil 1 month pa po yung gamutan is uwi muna po kami para kasi malapit na graduation ng mga bata sa katapusan din, kaya medyo aanuhan muna natin doon. Malamang sa Rastanora yon, nanggaling na rin ako dati 2009-2013 nung nasa Aramco project ako sa Kuya Rogal Magni. Kakak Margie, bawal magkatay ng mamal na isda, sabi ni Kuya Maki. Almuhel ako dati, sabi ni Kuya Ben.
Kaya uwi muna po ako, Kuya Roque, kasi ano, yung mga bata nga, tsaka mag-Holy Week din. Isang buwan pa naman po kasi, kaya medyo kaya-kaya pa po makapagtinda ulit. Makapagtinda pa po ulit. Hanggat ano, kaya pang makabawi. Lang ano. Amo, ingat kayo maniami. Thank you, Kuya Roque. Sa ano, sa April 10? Pero 8 na sakay na po kami. Yun naman lagi tina-target, sabi ni Kuya Rowell. Nobody wanna see us together, but in my no. Saga. Sa 15, ako din matulog pa. Oo bro, damam office namin. Sabi ni Kuya Benji, Fernando. Yung sarado yun, iba binayaran mga empleyado, sabi ni Kuya Ruel Molina. Mamal nga na isda na dugo, matagpuan yan sa karagatan, ate kakak. Mahal, sabon mo ha? Ah? Sabon mo. Dagat mo sa nari niya Ha? Dagat mo nari? Oo. Palipat-lipat ako ng Rastalora at Daran. Sabi ni Kuya Ruel Molina. Ano na yan? Ay, nagdadala ako ng kumot sa sa bus. Kasi medyo may kalamigan.
15. Kakak. Kakak sa 15. Ito siya. Okay. Ito, ulo ang sakay. Ayan na. Ito na lang sa bag ko. Well, Hmm? walang kang sani. Walang kang bag. Hindi naman kaya. Walang Kasunod ko bulungan. sila. Bulungan. Bulungan. Ha? Bulungan. Parang Ito meron ka nga kung bulungan. kapuno. Lakin mo. Sali-sali. Dalawa. Anong bulungan mo na? Ito yan. May dalang alak. Binigay ng kapatid ko. Pwede pa tayo pakita. Tsaka ito, oh. Hindi ko alam kung anong brand to eh. Binigay ng kapatid ko. Ayan, oh. Paano kaya madadala to? Nag-close na yung agency ng Muhila sa tapat ng SM Mega Mall. Ginawi ko na passport ko. Ang dinadayo namin damam Bro Benji ay yung fish port. Ang bigat na ito. Alas 12. Ano ko? Diyan lang mo kakak. Nandito pa. May lesson naman ang health, free food. Sabi ni Kuya Benji.
Grabe ang nangyayari ngayon. Hindi mo alam kung saan yung nagsimula eh. At bakit ginagawa nila sa kapwa-tao nila yun. Hmm? Ha? Talong na pwede ba mo sa... Yan, sabi ko ulit, ito nakaka-open na. Yes. Kubo. Ay, bumi ko na sa... Ari ko wala, tayak na ari. Dala mo di. Hambol. Iwanan mo yung tuwalya para may gamit kami dito. May tuwalya pa tayo doon. No? Hmm. Yan, nakaligo ng puros na. Charger mo. Yun sa akin. Ito sa akin. Pero kami dalawa ko sa shoot. Nakaligo na kami. Kuya Romel Molina, meron pa ba operasyon ng operasyon ang Meron pa ba operation ang alugil? Sabi ni Kuya Ro. Well, tinatanong ka Kuya. Kuya Benji? Oh. Nobody wanna see us together. At mamaya, i-end muna namin yung live tapos magla-live ako pagdating namin dun sa sakayan. Bilis ng oras. Bilis ng oras kasi kagabi, anong oras na? Alas 2 na ako natulog. Kayo may, anong oras ka natulog? Siyempre, kwento-kwentuhan muna, ilabayaw, sila magkapatid. Kaya di pa makatulog. Bili ako ng kanin muna sa labas. Huwag na ma, mapapanis yan ma. Kasi yung kanin dito, na mga tinitinda, mainit pa. Inaano na. Pinabalpanos yan pagdating natin doon. Kaya huwag ka na pumili ng kanin. Doon na lang tayo sa, ano, kaya bumili ng kanin, di natin makakain. Sayang lang yung pera mo din. Panis yan pagdating natin sa, ano, kainan. Kasi nagpawis na yun. Hindi ko alam bro, ang mga tao dyan taga Olongapo.
Hindi na kasi ako nakabalik ng mobil. Nagpalaw na ako sa bed. Tapon mo. Loperamide pala. Hindi ako nakabili ng loperamide. Baka sumakit yung tiyan ko sa biyahe. Pabooking ka. Magpabooking na lang tayo. Para mabilis yung biyahe natin. Hello po sa mga viewers, kakakakak. Hindi ma. Wala. Pupukin na lang tayo. Kaya pa yan, sakto pa yan. Alas 10 yung alas yun. May tubig na lalo. Hindi na lang, bago wala nang laman. Wala nyo lang ito. Hindi ko pagbalik nyo ba na kaya tubig dyan ang alam sa liban. Tapos nga, huwag nga lang. Wala naman pag-uli, tama na iyak tubig. Ayan, pasensya na po kayo, nag-prepare na kami. Siyempre maraming salamat ulit kay Kuya Ruben na nagbigay sa amin ng pampamasahe. Thank you po, napakalaking tulong po nun. God bless po. Thank you. Kuya Ruben. Salamat po. Lusan 9. Hindi mo na ako nakabakal po. Kabang. Gusto yung kantang isa. Okay. Relo. Kahit ngayon lang natagpuan. Magmimidis ba? Relo ko. Lobat pa siguro to. Yan po, maraming salamat sa mga nag-tune in. Thank you po sa inyong lahat. At yun po, mag-e-end na po siguro ako. Muli maraming salamat talaga sa pagsuporta nyo. At yun kay Kuya Ruben na yun nga, nag-send sa amin ng pamasahe. At sa mga nag-tune in, mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo dyan. At doon ko na lang siguro pagpatuloy yung live pag may signal doon sa terminal. Kasi tatawag muna ako doon kay Bayaw kasi siya yung may account doon sa sa Grab. Magga-Grab na lang kami para mabilis kasi pag mag-commute kami palipat-lipat baka di namin abutan yung biyahe. Kaya mag-out muna ako. Kasi tawagan ko si Bayaw na i-booking kami sa Grab. Para paglabas namin dyan, nandyan na yung sakayan. Mura lang naman yung yung Grab. Maraming salamat at mamaya pasok na lang po kayo ulit pag live ko dun sa dun sa Cubao. Kung makasakay na kami. Muli maraming salamat, shout out. At di ko na kayo isa-isahin. Shout out na lang po sa inyong lahat. Ayan.
Bye-bye, I love you. Ingat kayo dyan sa kung saan man kayong bansa ngayon. Ingat kayo at sana ingatan kayo ni God. Yan. Pray lang tayo palagi. At sana laging lagi tayong malakas. Ayan, bye-bye. Thank you very much. Hanggang sa muli nating live at mga upload. Bye-bye.